ito mong basahon gani. Oo, nakita na po na po. Kasi ang pag-ito mong basahon. Wala na. Wala uy, naman to. Gihiraman man to siguro nila. Uray no. Nato kay Didis ba? Ito mong basahon. Ay, paandar mo eh. Ay, paandar mo eh. Saan ni? Saan? Ako na na itong kusina. Oo na. Oh, pag ninaon. Nako na paano mga ano pa. Ay, sila na ba? Sorry na sa. Ano dito? Ayan, andar. Andar. Diyan, dito.